Okay. And then, Parang ang unti. konti, no? Ang laki ng ano mo eh, mold mo eh. Dagdagan. Dagdagan na lang natin. Okay. Konti nga. So, another 4 Milo and another 4 eggs. In addition to the previous 4 Milos and 4 eggs. Okay. Kasi masyadong malaki yung lagayan ni ate. Gusto mo mas malalim yung ano niya. Ganun niya. Gusto mo lang yata kumain eh. Naisip ko yan Akin na yan. Here. Akin na lang. Oo, later. Yeah, akin yan. Akin din yan. Happy kami ni Wow. Wow, ang perfect ng heart, ha? Oh, mas mukha na siyang heart ngayon. Orly ka man nakapakita. At saan ikaw yun? Wow. Tina yan? Lala. Hindi. Epi yan. Wow, perfect ng heart ni ate, 11. Flip na. Flip, and then, yon, you remove. Yon. Medyo i-fine mo lang dito sa mga gilid. Pero, ang perfect ng pagkaka-heart niya, ha? Hello. Mommy, look, it's mine. Wow. Mom.
Ang dami namang icing niya. Yes, ma'am. Strawberry niyan. Wow, masarap. Mm-mm. Oh. Ako din.